Hi guys! Andito ulit si Tura Chang. Magandang araw sa inyong lahat. Today gagawa tayo ng tamagoyaki. Please join me guys. Ito po yung ating mga sangkap guys. Meron tayong 5 eggs, 30 ml soy sauce, 2 tablespoon sugar, 2 tablespoon oil. Yung 2 tablespoon oil guys, pag nilagay natin yan, pakunti-kunti lang kasi minsan pag dumidikit siya, lalagyan natin ng konting oil para hindi siya magdidikit-dikit. Kayang-kaya natin gawin ito guys dahil nga kukunti lang yung ating mga ingredients, walang mirin, walang usake, kaya kayang-kaya natin yan guys. Haluin po nating mabuti hanggang sa matunaw yung asukal. Ang tamagoyaki po sa Japan guys ay depende po yun sa lugar. Depende po yun sa mga probinsya. Iba-iba po ang kanilang timpla. Dito po sa lugar namin, asukal saka toyo lang po yung timpla. Napakasimple lang po. Siguraduhin mainit ang fry pan bago ilagay yung itlog. Kapag mainit na yung fry pan, ilagay na natin yung itlog. Huwag masyadong lakasan yung apoy guys, yung tama lang. Pakunti-kunti lang yung lagay ng itlog guys. Sundin nyo lang kung paano ko siya ginawa. Yung timing sa pag-roll ng itlog guys ay bago pa siya tumigas, kailangan maitupi na natin siya. Kasi pag na-dry na yung itlog, hindi na po siya didikit. Kaya medyo basa-basa pa siya, i-roll na natin yung itlog. Tapos ganon lang ng ganon hanggang sa maubos yung ating itlog. Kapag medyo dumikit na siya, maglagay ng konting oil. Kapag ganyan na halos wala na siyang oil guys, yung natirang oil, ilagay na din natin. Tandaan nyo lang guys, huwag masyadong malakas ang apoy dahil kapag sobrang lakas ng apoy natin, natutuyo kaagad ang itlog at mahirapan na tayong i-roll ito. At saka bago pa siya matuyo guys, kailangan i-roll nyo na siya.
sa aking tanim, yung rosemary. Mabango po siya. Nilagay ko lang siya dito para maganda siya tingnan. Ganyan. Optional lahat yung mga nilalagay ko dyan, guys. Nasa inyo kung ano gusto nyo. Ako lang, nilalagyan ko ng mga ganito para matuwa naman yung ating mga buboy. Then, gusto nila yung masarap na, maganda pa yung itsura. Lalo na yung bunso ko, napaka-arte. Salamat sa panonood, guys. Ingat kayo lagi dyan. God bless.